Please, Tess, last chance na to. Hindi ko na kaya. Mahigpit ang hawak ni Mira Flores sa braso ng kaibigan habang nakatayo sila sa paanan ng hagdan ng simbahan. Namumula ang mata, nanginginig ang labi. Pwede ba pagbigyan mo na ako? Kailangan kong makita siyang magdusa kahit isang beses lang. Napailing si Tessa Lopez, pilit pinapatahimik ang kaibigan. Mira, seryoso ka ba? Gigil ka na naman. Sabi mo titingin lang tayo. Hindi naman audition sa teleserye to. Pero alam niyang kahit anong sabi niya, desidido na si Mira. Ang simbahan sa harap nila, San Rafael Cathedral. Punong-puno ng puting bulaklak, gintong kortina, mga bisitang pawang mayaman at kilala. Sa gitna nakatayo ang groom. Ang akala ni Mira, iyon si Ethan Cruz, ang lalaking niloko siya iniwan pagkatapos ng 3 taon at ngayoy ikakasal sa kabit niyang ipinagsigawan sa social media. Sure ka ba dito ang venue? Tanong ni Tessa, sinisipat ang engranding pintuan. Oo, yan ang sabi ng office mate niya. San Rafael daw. Baka San Rafael Chapel, hindi cathedral. Girl, baka. Hindi pa natatapos si Tessa nang biglang huminga ng malalim si Mira, pinunasan ang luha at itinaas ang baba. Too late. Huli na ang lahat. Kailangan niyang maramdaman kung gaano kasakit ang tinrato niya sa akin. Sa loob nagsimula na ang seremonya. Ang mga ilaw sa kisame, nagningning ang tunog ng organ tumunog. The wedding is about to begin. Please take your seats. At sa mismong sandaling iyon, sumigaw ang pari. Is there anyone who objects to this union? Speak now or forever hold your peace. Now or never, bulong ni Mira, at walang alinlangan binuksan niya ng malakas ang 2 pinto ng simbahan. Itigil ang kasal. Sabay-sabay na napalingon ang lahat. May batang umiyak, may matandang napabitaw ng abaniko. Ang groom nakatayo sa altar, napakurap. Ngunit sa sandaling nagtama ang mga mata nila, nanginig si Mira. Hindi ito si Ethan. Isang lalaking matangkad, maputi, may matangos na ilong at may mga matang malamig pero mapanganib ang titig. Parang galing sa magazine. Parang hindi totoo. Wait! Sino to? Bulong niya sa gilid. Yan din ang tanong ko, sagot ni Tessa, halos gusto nang tumakbo palabas. Hindi. Yan si Ethan, mali tayo ng kasal. Ngunit huli na. Nasa gitna na siya at lahat ng mata nakatutok na sa kanya. Ang bride, isang babaeng tila artista, nakatingin sa kanya ng may pagtataka. Ang groom naman ay tinitigan lang siya diretso, parang binabasa ang kaluluwa niya. Interesting timing, malamig na sabi ng lalaki. At bago pa makagalaw si Mira, lumingon ito sa bride at sa mga tao. I'm sorry, but I can't marry you. Huminga ang buong simbahan. Ano raw, bulong ni Tessa, pero hindi na nakasagot si Mira. Dahil sunod na narinig niya, this woman, sabay hawak ng lalaki sa kamay niya, is the one I love. She's the one I want to marry. Halos mawalan ng ulirat si Mira. What the hell is happening, hoy? Anong pinagsasabi mo? Bulong niya, pilit binabawi ang kamay. Just play along. Lady, bulong ng lalaki sa kanya, may ngisi sa labi. Ginulo mo ang kasal ko na milyones ang ginastos. You don't want to pay for that, do you? Nanlaki ang mata niya. Tinatakot mo ba ako? Hindi. I'm saving you. Ngayon sumunod ka na lang. Damian, what are you doing? Sigaw ng isang ginang mula sa unahan. Maangas na sumagot ang lalaki, ma'am, I told you. I won't marry for business. I'll marry the woman I love. At bago pa makapagsalita ulit ang lahat, hinalikan niya si Mira, banayad lang sa gilid ng labi, pero sapat para mag-freeze ang buong simbahan. Let's go, babe.
at hinila niya ito palabas diretso sa waiting na itim na Mercedes-Benz. Mira girl, sigaw ni Tessa pero huli na. Sumakay si Mira tulala habang pinaandar ng lalaki ang sasakyan. Anong ginagawa mo? Halos pasigaw niyang sabi. Nililigtas kita sa kahihiyan. You're welcome. Kahihiyan. Ako tong dapat magpasalamat. Ngumiti ang lalaki, hindi tumingin sa kanya. You're the one who screamed at my wedding. Be thankful I made it look romantic. Pinagmasdan niya ito, ang jawline, ang calm face, parang walang pakialam kahit ginulo niya ang buong buhay nito. Baliw ka ba? Tanong niya sa wakas. Maybe. But now, you owe me. Owe you for what, 10 million pesos? What? Yes. Sagot nito, malamig pa rin ang tinig. Marry me. For 3 months. I'll give you 10 million. You just need to play my wife. Hindi makapaniwala si Mira. Marry you. Hindi kita kilala. At bakit ako? Because you have no connections, no agenda, and no power to blackmail me. Perfect candidate. Tahimik siya saglit, hawak ang seatbelt, naguguluhan. Hindi mo naman alam kung anong pinapasok mo, sabi niya. Tumagilid ang lalaki, nagtagpo ang mga mata nila. Hindi mo rin alam kung anong sinira mo kanina. So, we're even. Tumigil ang sasakyan sa harap ng isang skyscraper. Bumukas ang pinto, pinagbuksan siya. Welcome to your new home, Mrs. Valdez. Sa unang pagkakataon, hindi alam ni Mira kung ano ang mas dapat katakutan, ang lalaking kaharap niya o ang tibok ng puso niyang biglang bumilis sa bawat titig ng mga mata nito. Pagkarating nila sa tuktok ng building, tumunog ang elevator, isang mahabang ding bago bumukas sa isang malawak na penthouse na parang sa pelikula lang nakikita ni Mira. Glass walls, city lights, minimalist furniture at halimuyak ng mamahaling cologne na parang nakalutang sa hangin. Napahawak siya sa dibdib. Grabe naman to. Baka may hidden cameras pa to, no, bulong niya sa sarili. Stop gawking, malamig na tinig ni Darian Valdez ang bumasag sa katahimikan. Hindi ako nagagawk. Hindi lang ako sanay sa lugar na may chandelier na mas mahal pa sa buong barangay namin, balik niya sabay lingon. Ngumisi si Darian. You'll get used to it. Temporarily. Temporarily? Yes. Remember our deal, 3 months. After that, we part ways. I'll transfer the money to your account. So ganun lang. Easy money. Nothing about me is easy, Miss Flores. Hindi niya alam kung insulto ba yon o warning. Lumapit si Darian, bit-bit ang isang folder. Sign this. It's our contract. Binuklat niya iyon, may mga term na parang sa telenovela, no intimacy in public unless necessary. No scandal, no media leaks. Act like a loving couple at all times. Payment 10 million pesos after 3 months. Seriously, may clause pa na no emotional attachment. What am I, a robot? Just precaution, sagot ni Darian sabay lagay ng kamay sa bulsa ng slacks. You look too unpredictable. Oh wow, compliment ba yan, half? Sinulat ni Mira ang pangalan niya, medyo nanginginig ang kamay. Habang pinipirmahan niya, ramdam niyang parang pumapasok siya sa isang mundo na hindi kanya. Walang kahirapan, walang sakit, pero puno ng panganib na hindi niya pa lubusang maintindihan. Pagkatapos niyang pirmahan, inabot ni Darian ang kamay niya. Congratulations, Mrs. Valdez. Tinanggap niya, pilit ngumiti. Congrats din, Mr. Weirdo. Kinabukasan, ginising siya ng boses ni Darian sa pinto. Wake up! We have 10 minutes. 10 minutes for what? Garalgal pa ang boses niya sabay harap at muntik nang mapasigaw. Si Darian nakatayo sa may pintuan, naka-coat at slacks, mukhang handang-handa para sa board meeting. Siya naman nakasando, walang bra at may mukha ng taong bagong gising sa finals week. Hoy, hindi mo ba alam ang salitang privacy? I knocked. Tapos binuksan mo rin agad. Well, you didn't respond. Also, nice outfit. Manyak ka ba? Sigaw niya sabay batong unan. Ngumisi lang ang lalaki.
Don't worry, I've seen worse, including you, screaming at my wedding. Namula si Mira tumakbo sa banyo, halos magpalamon sa hiya. Ano ba to? Bakit ako pumayag? Paglabas niya naka-beige dress na pinahiram ng assistant ni Darian at heels na mukhang imported. Ang bigat ng dress na, "To may kasama bang insurance?" Pag nadapa ako, reklamo niya habang lumalabas. Paglingon ni Darian, natigilan ito saglit. Tila napako ang tingin mula ulo hanggang paa. What tanong ni Mira ramdam ang init sa kanyang pisngi. Nothing. You look decent. Decent, hindi man lang beautiful. Wow, thank you Mr. Iceberg. Let's go before I change my mind. Sa elevator, tahimik silang dalawa. Sa loob, naririnig lang ang ding ng bawat floor. Anong business mo? Tanong ni Mira, pilit binabasag ang katahimikan. Family Corporation, Real Estate Shipping Tech. So basically, ikaw si Tony Stark. Without the humor, balik nito. Bakit mo kailangang magpakasal? Hindi ko kailangang sagutin yan. Ganon. Pero ako, kailangan kong sumagot sa lahat ng tanong mo, ganun ba? Napabuntong hininga si Darian. You talk too much. At least I'm not boring. Pagdating nila sa lobby ng Valdez Group Tower, halos mapatigil si Mira. Lahat ng empleyado ay tumayo at "Good morning sir," sabay yuko. May mga babae pang palihim na nagpipicture. Napangiti siya pero halatang awkward. "Good morning po," bati rin niya sabay awkward wave. Napatingin si Darian halos mapailing. Behave mahinang, sabi nito. Ano ba gusto mong gawin ko? Mag-curtsy. Stop being sarcastic. Stop being boring. Ngunit habang papasok sila sa elevator patungo sa CEO floor, hindi mapigilan ni Mira ang ma-amaze. Ang marmol na sahig, ang scent ng leather at kape at ang tanong sa sarili. Anong ginagawa ko rito? Sa conference room, naghihintay na ang mga magulang ni Darian. Ang ginang may diamond brooch pearl blazer at tingin na kayang magyelo ng dugo. Ang ama seryoso, tahimik na kamasid. So this is the woman, tanong ng ama, walang emosyon. Yes, maikli at diretso sagot ni Darian. Pinagmasdan siya ng ginang mula ulo hanggang paa. What's your background? Tanong nito. Huminga ng malalim si Mira. From Caloocan po, ma'am. May maliit na karinderya at sari-sari store kami. Family business yon in a way. Tahimik ang ginang. Kita mo sa mukha na sinusukat siya. No pedigree, no connections, no college degree. Napakagat-labi si Mira pero hindi siya nagpadaig. Wala nga po. Pero may respeto ako sa sarili ko at marunong akong magmahal ng totoo. Natahimik ang lahat. Maging si Darian bahagyang napalingon. At kahit may halong sarkasmo ang ngiti ng ginang, sinabi lang nito, wow. Such conviction for someone who ruined a wedding. Gusto sanang sumagot ni Mira pero narinig niya ang tinig ni Darian, malamig ngunit matalim. She didn't ruin it. I made the choice. And if you can't respect her, don't talk to her at all. Tahimik ang buong silid. Naramdaman ni Mira ang paghawak ng mainit na kamay ni Darian sa kanya, marahan ngunit matatag. Parang sinasabi ng kilos niya, "You're safe. I'm here." Pagkalabas nila ng meeting, napayuko si Mira, nangingilid ang luha. Hey, mahinang sabi ni Darian. Don't mind them. Hindi ko kasi maintindihan kung bakit mo ko pinagtatanggol, sagot niya. Because you're my wife? Kahit pa peke lang. Nagtagpo ang tingin nila, 1 segundo, 2 segundo, hanggang sa mapabuntong hininga si Mira. Darian, may tanong ako. What? Bakit mo talaga kailangan magpakasal? Tahimik siya, tumingin sa malayo. Because my grandfather's will says so. No marriage, no inheritance. So, kailangan mo lang ng papel, hindi ng tao. Maybe. But right now, I need you. Hindi alam ni Mira kung bakit, pero sa mga salitang iyon,
Parang may kung anong kakaibang init na sumiksik sa puso niya. Hindi pag-ibig. Hindi pa. Pero isang bagay na siguradong hindi niya kayang kontrolin. Lumipas ang ilang araw, pero hindi pa rin makapaniwala si Mira Flores na nakatira siya ngayon sa penthouse ng isang lalaki na halos hindi niya kilala. Bawat umaga paglabas niya ng kwarto, nandun si Darian Valdez. Naka-coat. Hawak ang tasa ng kape, tahimik na nagbabasa ng email, parang eksena sa drama ng Netflix. At siya, naka-t-shirt lang, buhok sabog, bitbit ang baso ng Milo. Good morning, bati niya minsan. Tumango lang ito. Walang ngiti. Walang salita. Wow! Ang saya mo kausap. Parang may ka-meeting na multo. Then stop talking to me. Bastos ka rin pala sa umaga, no? Pero kahit gano'n napansin ni Mira sa bawat araw na lumilipas, unti-unti siyang nasasanay sa presensya nito. Isang gabi habang nagluluto siya ng sinigang sa kusina, kasi sawang-sawa na siya sa steak at pasta, biglang bumukas ang pinto. Mira? Nilingon niya si Darian, bitbit ang laptop, mukhang pagod. Wow, ikaw yan. Hindi ako sanay na mukhang tao ka sa bahay. Funny, umupo ito sa stool sa harap ng kitchen counter. What's that smell? Food? Hindi yan amoy candle. Marunong ka pala. Excuse me, I survived 3 heartbreaks and 2 recessions. Of course, marunong akong magluto. Tinignan siya ni Darian habang nag-ayos ng sabaw. Ngayon lang niya ito nakita ng ganito, hindi nakasuot ng formal suit, hindi malamig ang mata. Parang normal na tao. Here, sabi ni Mira sabay abot ng mangkok. Taste it. Tumingin si Darian sa kanya, parang may pag-aalinlangan. Don't look at me like that, hindi yan lason. Tinanggap nito at tinikman. Tahimik ng ilang segundo. Well, tanong niya. Too sour, sagot ng binata. Ha, that sinigang dapat maasim, then? Perfect. Napanganga si Mira. Lintek ka. Alam mo ba kung hindi ka gwapo binuhusan, nakita ng sabaw ngayon? Ngumisi si Darian, isang bihirang eksena. Good thing I'm handsome then. Kinabukasan maagang pumunta si Mira sa ospital kung saan naka-confine ang mama niya. Sa labas ng ward, biglang may nurse na lumapit. Miss Flores, na-settle na po ang balance ninyo. Fully paid na po. Ha, paano yon? Hindi pa ako nagbabayad. Anonymous donor po. But the receipt says Mr. D. Valdez. Natigilan siya. Pag-uwi niya sa penthouse, agad niyang hinarap si Darian. Bakit mo binayaran ang ospital ni Mama? Tinaas lang nito ang tingin mula sa laptop. You needed help. Hindi mo kailangang gawin. Yon, I wanted to. Hindi mo ako kailangang kaawaan. Tumayo ito, lumapit ng mabagal. Who said it's pity, it's respect. Tahimik si Mira. Hindi niya alam kung bakit, pero parang biglang bumigat ang dibdib niya. Darian, mahina niyang sabi. Bakit ka laging ganyan? Laging tahimik, laging malamig. Tapos biglang ganito. Ganito paano? Ganito yung nagiging tao ka. Ngumiti si Darian, halos imperceptible. Maybe because you're the only one who talks to me like one. Sa sumunod na mga araw, naging kakaiba ang routine nila. Kasabay siyang binibigyan ng kape tuwing umaga. For energy, tinuturuan siyang mag-behave sa mga event stop, saying OMG in front of board members. At minsan kapag tahimik ang gabi, nagkukwentuhan sila sa veranda. Mira, bakit mo sinigawan ang ex mo sa kasal niya? Tanong nito minsan. Because he cheated on me. And because I was stupid. Hindi ka stupid. Talaga, I screamed in a church, Darian. Brave then. Brave or crazy? Both, sagot niya sabay, tingin sa kanya, mahina ang tawa. Tahimik silang dalawa habang pinagmamasdan ang mga ilaw ng lungsod. Sa likod ng katahimikan, may unti-unting nabubuong koneksyon na pareho nilang ayaw aminin. Ngunit isang hapon habang nasa opisina si Darian, bumisita si Ethan Cruz, ang ex ni Mira. Darian Valdez. I'm here for Mira.
Nang marinig ni Darian ang pangalan, nanlamig ang mukha nito. Why, she's my fiancé. Not anymore, malamig na sagot ni Darian. She's my wife. Fake wife, I presume tinaasa ni Darian ng kilay ang lalaki. It doesn't matter. She's mine now. Pag-uwi ni Mira, nadatnan niya ang tensyon. Ethan, anong ginagawa mo rito, Mira, please? Let's talk. Hindi natuloy ang kasal ko. I realized I still love you. Too late. Mira, please, I made a mistake. Hindi ko kailangan ng sorry mo. Ngunit bago pa siya makapagsalita pa, biglang hinila ni Darian ang kamay niya at nilagay sa baywang niya parang sinasadyang ipakita. She said, she doesn't need you. Napatigil si Ethan, tinitigan silang dalawa. So this is your new game, no? This is my life now. Pag-alis ni Ethan, humarap si Mira kay Darian. Ano yon? Bakit mo ko ginanon? He was disrespecting you. At kailangan mo akong yakapin para doon. Effective, right? Gusto mo bang masampal? Ngumiti si Darian. You wouldn't dare. Tahimik si Mira ng ilang segundo saka biglang bumulong. Try me. Gabi na. Hindi siya makatulog. Lumulutang sa isip niya ang eksena kanina, ang mga mata ni Darian, ang kamay nitong mahigpit sa kanya, at ang pakiramdam na hindi lang pag-arte ang ginawa nila. Lumabas siya ng kwarto para uminom ng tubig. Sa sala, nandun si Darian nakaupo. Walang coat, bukas ang unang botones ng polo. Can't sleep, tanong nito. Same as you, balik niya. Tahimik. Hangin lang mula sa balcony ang maririnig. About kanina, sabi ni Darian, sorry kung don't apologize. Tumingin ito sa kanya diretso, walang alinlangan. Why? Because I liked it. Napatigil si Darian. Isang hakbang, dalawa, hanggang sa magtama ang mukha nila. Hindi niya alam kung sino ang nauna, pero ang labi nila nagtagpo, mainit marahan, sabay humigpit ang hawak ni Darian sa bewang niya. Hindi ito halik ng peke. Hindi halik ng kontrata. Ito yung halik ng taong matagal nang nagpipigil. Nang maghiwalay sila, pareho silang humihingal. Darian, bulong ni Mira halos hindi marinig. Yeah, bawal to, diba? Clause number 3, no emotions. Ngumiti ito, hinaplos ang pisngi niya. Then I guess, we just broke the rules. Tumingin siya sa mga mata ng lalaki at sa unang pagkakataon, hindi niya nakita ang malamig na businessman, kundi isang lalaking sugatan rin, marunong magmahal, marunong matakot. At doon niya napagtanto, hindi na siya sigurado kung alin ang mas delikado, ang pagsisinungaling sa mundo o ang totoo na unti-unting tumitibok sa puso niya. Hindi alam ni Mira Flores kung paano nagsimula ang lahat. Isang araw lang pagkagising niya, ramdam niyang iba na ang lahat sa pagitan nila ni Darian Valdez. May mga halik na hindi na kunwari, may mga haplos na may bigat, may mga tingin na hindi na kailangang ipaliwanag. At sa bawat pagdaan ng araw, lalong humihigpit ang tali sa puso niya. Pero tulad ng lahat ng bagay na masyadong maganda para maging totoo, may parating na bagyo. Isang umaga habang inaayos ni Mira ang mesa sa penthouse, biglang tumunog ang doorbell. Wait lang, sigaw niya sabay lakad papunta sa pinto. Pagbukas niya, halos matigilan siya. Isang babae matangkad, maganda suot ang pulang dress na parang apoy. Ang postura, ang ngiti, ang mga mata, lahat sumisigaw ng kapangyarihan. Oh, ngiti nito matalim. So ikaw pala si Mira Flores, the wife. Napasinghap siya. And you are, I'm Isabella Reyes, sagot nito, sabay pasok sa loob na parang siya ang may-ari ng lugar. The woman he was supposed to marry. Excuse me, hindi kita inimbita, malamig na sabi ni Mira. I don't need an invitation. I built part of this world you're pretending to belong in. Ngumisi ito, puno ng yabang. You think Darian actually loves you? Please. You're just a cover-up.
A poor girl wearing designer clothes doesn't make her a queen. Pinilit ni Mira na huminga ng malalim. Kung may gusto kang sabihin, sabihin mo na. Pero, wag mo akong bastusin sa bahay na to. Hatawa ni Isabela peke at Martinez. Bahay mo, sweetheart, everything here including him belongs to us. Lalapit sana si Mira pero nagpatuloy si Isabela, mas mahina pero mas mapanganib ang tinig. Alam mo bang hindi ka naman talaga makakatulong sa kanya? Darian's family hates you. They think you're a disgrace. And if you stay, he'll lose everything. Tahimik lang si Mira. Pero sa loob niya kumukulo ang dugo. Hindi ko kailangang marinig yan mula sa'yo. Then maybe you'll listen when I say this. Lumapit si Isabela. Halos magkadikit na ang mukha nila. If you don't leave him, I'll make sure your mother loses the little comfort she has left. I'll make your life and hers a living hell. Parang tinusok ang dibdib ni Mira. Mahiya ka naman, sabi niya nanginginig ang boses. Wala kang karapatang idamay ang pamilya ko. Ngumiti si Isabela, mabagal mapanganib. I have the money, the power, and the connection. Don't test me. Tahimik si Mira pero ang luha ay unti-unting bumagsak. Ang mga salitang power at connection ay parang rehas na paulit-ulit niyang pinipilit sirain pero ngayong kaharap niya si Isabela, ramdam niyang hindi siya mananalo. Hindi sa mundong ito. Pag-alis ng babae nanatiling tulala si Mira sa sofa, hawak ang dibdib, hinahabol ang hinga. Sa isip niya, umiikot lang ang isang tanong. Worth it ba to? Kinagabihan umuwi si Darian pagod pero ngumiti nang makita siya. Hey, sabi nito inilapag ang jacket. I missed you. Hindi siya nakasagot agad. Everything okay? Tumingin si Mira sa kanya at doon lang niya napansin kung gaano kaamo ang mga mata nito. Kung gaano kabigat ang mundong pinapasan at kung gaano niya ito kamahal. At doon niya rin napagtanto kung bakit kailangan niyang umalis. Kinabukasan habang nagkakape si Darian, lumapit si Mira. Can we talk? Of course, sagot nito, walang kamalay-malay. Darian, tungkol sa kontrata natin. I think it's time to end it. Napataas ang kilay ng lalaki. End it. It's not even 3 months. I know. But I can't stay here anymore. Mira, what are you saying? I'm saying goodbye. Tumayo si Darian halatang hindi makapaniwala. Why did I do something wrong? Wala. You've been... everything. Huminga siya ng malalim. Pero hindi ako nababagay dito. Hindi ako nababagay sa mundo mo. Mira, stop it. Your mother hates me. Your fiancé threatened me. Gaano pa katagal bago ka rin magsawa sa pagprotekta sa akin? Nilapitan siya ni Darian, hinawakan ang balikat niya. Who talked to you? Does it matter? Yes, it does. Darian, lumuluha na siya, mahal kita. Napatigil ang lalaki parang tinamaan. Pero hindi sapat yon para manatili ako. Hindi ko kayang maging dahilan ng pagkawala mo ng lahat. I'd rather lose you than watch you lose yourself because of me. Don't say that. Pakiusap ni Darian, hawak pa rin ang kamay niya. You think I care about the company? About the money, Mira? Ay please, bulong niya sabay atras. Hayaan mo na akong umalis bago pa ako tuluyang masira. Hinawakan ni Darian ang mukha niya, marahan pero desperado. Mira, look at me. Don't you dare walk away from me. Ngunit ngumiti lang siya, mahina, puno ng sakit. I'm sorry, Mr. Valdez. The contract's over. At bago pa siya tuluyang bumigay, tinalikuran niya ito. Hindi na siya lumingon kahit narinig niyang tumawag si Darian paulit-ulit, halos punit ang boses. Kinabukasan iniwan niya ang lungsod. Isang maliit na bag lang ang dala at ang lihim na bigat sa kanyang tiyan. Habang nasa bus, nakadungaw siya sa bintana, pinagmamasdan ang mga ilaw ng Maynila na unti-unting nawawala sa likod. Kasabay ng bawat kilometro, parang unti-unting pinuputol niya ang ugnayan sa lalaking minahal niya. Hawak niya ang maliit na ultrasound envelope na kinuha niya kaninang umaga sa klinika.
Sa loob isang maliit na imahe, isang patak ng buhay na bunga ng isang gabing puno ng pagmamahal at pagkakamali. Napangiti siya sa gitna ng luha. "Don't worry, baby," bulong niya. "Kahit mawala ang lahat, hindi kita ipagkakait." Samantala, sa penthouse nag-iisa si Darian, hawak ang wedding ring na hindi niya kailanman ginamit. Tumingin siya sa city lights, malamig ang hangin pero mas malamig ang katahimikan. "Where are you, Mira?" bulong niya. Ngunit ang tanging sagot lang ay ang tunog ng hangin na dumadaan sa bukas na bintana, tulad ng paalam na hindi kailanman nasabi ng maayos. Sa gabing iyon, parehong gising ang dalawang pusong nagmahal sa maling panahon, isa pinipilit kalimutan, ang isa pilit hinahanap. At sa pagitan nila isang lihim na hindi pa alam ni Darian, isang buhay na darating bilang alaala ng pag-ibig na akala nila ay natapos na. 5 taon na ang lumipas. Sa isang maliit na bayan sa Batangas, sa gitna ng mga puno ng mangga at huni ng mga ibon, nakatira si Mira Flores. Ngayon ay simpleng guro sa barangay elementary school. Tahimik ang buhay niya. Wala ng penthouse, wala ng mamahaling damit. Pero sa kabila ng lahat, mas payapa na siya. Mamatawag ng isang maliit na tinig mula sa labas ng bahay. Napalingon si Mira at napangiti. Ang anak niyang si Dana, 4 na taong gulang, masigla, makulit at may mga matang kaparehong-kapareho ni Darian Valdez. "Slow down, baby, baka madapa ka," sabi ni Mira habang nilalapitan ang bata. "Mama Loco, may prutas si Kuya Farmer binigay sa akin." Inabot ni Dana ang basket ng mangga, saging at rambutan, tuwang-tuwa. "Kuya Farmer, kaninong anak ka na namang sumama ha?" Mama naman, tawa ng bata. "Mabait po siya. Sabi niya, cute daw ako. Kasi kamukha ko raw ang isang babae na kilala niya noon." Napahinto si Mira. "Sino raw?" Hindi sumagot agad ang bata. "Ewan po. Pero sabi niya, maganda raw po yung babae. Parang ikaw." Biglang kumabog ang dibdib ni Mira. Pinilit niyang ngumiti pero nanginginig ang kamay nang kunin ang basket. "Okay anak, maghugas ka na ng kamay ha. I'll prepare your merienda." "Yes, mama," sigaw ni Dana, sabay takbo papasok sa bahay. Pagkasara ng pinto, mabilis siyang lumapit sa bintana. Sa malayo sa may dulo ng kalsada, may mga taong nagbubuhat ng mga sako ng prutas. At doon nakatayo ang isang lalaking matangkad na kasuot ng puting polo, may dumi ng lupa sa pantalon pero pamilyar ang tindig. Ang tikwas ng buhok, ang paraan ng pagtawa, ang balikat. Hindi siya maaaring magkamali, Darian. Mahina niyang bulong, halos hindi makapaniwala. 5 taon. 5 taon ng pag-iwas, ng pagtatago, ng pagpipilit kalimutan, at ngayon he's there. In flesh, in front of her world again. Kinagabihan hindi siya mapakali. Pinilit niyang kumbinsihin ang sarili. Marahil hindi siya yon. Baka kamukha lang. Pero nang marinig niya ang marahang katok sa pinto, huminto ang oras. Pagbukas niya, nandun nga nakatayo si Darian, payat, ng kaunti may kaunting linya na sa mukha pero mas totoo, mas buhay. "Hay," mahina nitong sabi. Hindi siya makapagsalita. "Mira, anong ginagawa mo rito?" Tinig niya'y mahina, nanginginig. Hinaplos ni Darian ang likod ng batok, parang nahihirapan magsalita. "Hinahanap kita. 5 taon na kitang hinahanap." "Darian, matagal na tayong tapos," sagot ni Mira, pilit pinatitigas ang boses. Tapos, "Hindi sa akin. Hindi ako tumigil. Araw-araw, buwan-buwan, taon-taon. I tried to move on, pero kahit anong gawin ko, ikaw pa rin. Hindi mo naiintindihan." "Naiintindihan ko, putol nito, medyo lumapit. Alam ko lahat." Ang ginawa ni Isabella, ang mga banta niya. Sinabi sa akin ng mami ko nung malaman niya ang totoo. Nanlaki ang mata ni Mira. "So, alam mo, alam ko, at alam ko rin kung bakit ka umalis." Lumapit pa si Darian, halos magdikit na sila.
Pero bakit hindi mo sinabi sa akin na may anak tayo? Parang natanggal ang lahat ng hangin sa paligid. Paano mo, Dana? Bulong ni Darian, kamukha ko siya. Same eyes, same smile. She even has my dimples. Napatakip si Mira sa bibig, humikbi. Natakot ako noon, Darian, bulong niya. Natakot akong masira ka. Natakot ako sa pamilya mo, sa mundo mo. Hindi ko alam kung kakayanin mo yung bigat ng lahat. Hindi mo man lang ako binigyan ng pagkakataon. I was scared, I was too tahimik. Hangin lang at mga kuliglig ang maririnig. Pagkatapos ng ilang sandali, mahinang boses ni Darian ang bumasag sa katahimikan. Mira, please. I just want to be part of your life. Of hers. Let me be a father. Lumuhod si Mira na pahawak sa mukha, luhay tuloy-tuloy. Hindi ko alam kung kaya ko pa ulit masaktan. Hindi na kita sasaktan, sabi ni Darian, tinutulungan siyang tumayo. Hindi ako aalis hanggang hindi mo sinasabi na ayaw mo na talaga sa akin. Tumingin siya sa mga mata ng lalaki, mga matang minsan niyang kinamuhian, pero hanggang ngayon tanging iyon pa rin ang tahanan ng puso niya. Darian, bulong niya, I never stop loving you. Ngumiti ang lalaki, may luha sa gilid ng mata. Then, let's start again. Please. For us. For Dana. Humawak si Mira sa kamay nito mahigpit. Okay, sabi niya, halos pabulong. Pero this time, walang iwanan. Promise. Makalipas ang ilang buwan, muling bumalik sila sa Maynila. Ngayon mas tahimik na ang mundo ni Darian, wala ng corporate wars. Wala nang arranged marriage. Ang pamilya niya natutong tumanggap. Maging ang dating malamig na ginang ay yumakap kay Mira noong una silang nagkita muli. Sa isang tanghaling maaraw, nasa park sila. Si Dana nakaupo sa gitna, hawak ang bubble wand habang sina Darian at Mira ay magkatabi sa bench. Tahimik silang pinagmamasdan ang bata, nagtatawanan sa simpleng bagay. Hindi ko alam kung paano kita mapapasalamatan, sabi ni Darian. Sa ano, tanong ni Mira? Sa pagbibigay ng isa pang pagkakataon. Ngumiti siya. You earned it. Hinaplos ni Darian ang pisngi niya. Mira, mahal kita. Higit pa sa lahat ng meron ako. Ngumiti siya, may luha sa gilid ng mata. At ako, mahal din kita. Pero this time, walang kontrata, walang kondisyon. Tumawa si Dana mula sa malayo. Mama, Daddy, look, Bubbles. Nagtawanan silang dalawa. At sa simpleng sandaling iyon, alam nilang kahit gaano pa kasakit ang nakaraan, lahat ay may dahilan para humantong dito sa araw na to. Isang taon pagkatapos nyon, muling tumunog ang kampana ng simbahan. Hindi na si Mira ang sumisigaw ng itigil ang kasal. Ngayon siya na ang naglalakad sa aisle, suot ang puting gown habang nakatingin kay Darian sa dulo ng altar. Si Dana nakasuot ng maliit na puting dress, hawak ang basket ng petals, kumakaway sa kanila. Huminga ng malalim si Mira, bawat hakbang ay parang paglalakbay pabalik sa lahat ng pinagdaanan nila, ang galit, ang luha, ang takot, at sa dulo ang pag-ibig. Pagdating niya sa harap, hinawakan ni Darian ang kamay niya, mahigpit, totoo. Finally, sabi nito mahina, pero puno ng ngiti. Ngumiti rin siya, nangingilid ang luha. Wala nang itigil ang kasal, tawa ni Darian. Hindi na. This time it's forever. At nang marinig nila ang tinig ng pari, I now pronounce you husband and wife. You may kiss the bride. Hinawakan ni Darian ang mukha ni Mira at hinalikan siya, hindi tulad ng dati sa simbahan, hindi dahil sa gulo o palabas, kundi dahil sa pagmamahal na totoo, matagal nang pinaglalaban ng tadhana. Palakpakan, bulaklak, tawanan. At sa gitna ng lahat, tumakbo si Dana, sumigaw, "Yay Mama and Daddy are married." Nagtawanan ang mga bisita habang nagyakapan silang tatlo. Sa wakas natapos ang kwento ni Mira at Darian, hindi sa kasinungalingan, kundi sa katotohanang tinubos ng panahon.
At kung minsan totoo nga ang mga pag-ibig na nawala ay hindi talaga naglaho, minsan kailangan lang nilang maligaw sandali para matutong hanapin ang daan pabalik sa isa't isa.